Lolet, paring tabi garot. Yes. Na po yan. Pero pumunta kami sa Panginoon. Ato nga na libre ato. Yes po. Maratang talaga. Kaji ay donation ti barangay pared tapi ya. Kasi problema pa rin noon ng kapkabilan daw. Awang naraman namin natin di paray. Kaya nga ay Madida kami ni kanan awang kanood. bikapso agraw dia. Wala kanon awang daw sa bali nila. Nado. Oh, kaya nag-ingo to. Awan ang gila na yung kaya? Kanakan? Muna kumutong dia kasi bakit ng brown dia, nas brown dia. Malipang pa dito. Brown ra yung picture dia. Ay, timpla na ka. Wala na ko na punta na rin. Nagtimpla na. Pero Kaya ka sa nayon ko na eh. na yun. Ikaw! Pista sa purok kon na, ang di nga pista sa nayo. Nalalaman ka! Lolet, paring tabi garot. Yes, sa nayon. Palagkagsan niyo. Rabis, kahit mo rabis? Paba. Ang dana pista sa nayon. Na po yan. Pero pumunta kami sa Panginoon. Ato nga na libre ato. Yes po. Magbapo mo ako. Kanya lati. Kaya un. Sumarang saman, no? Sumarang sam. Andiyan na kalambaga. Lahat na mo. Sumarang talaga. Party kami na minsan paparte ng bistay. Kaya girl! Taskan girl. Maganda na nakaabot. Sa amin tinikwa. Bakit? Mamaya So tete master ni te kwa. Lumiritson ti rabbit. Si King Rabbit. The King Rabbit. Hindi ka ba Ay master ni enjoy pinag-libre. Kami makapangtawa. Kaya, hindi tayo makapangpangantawa man ikaw gawad dire. Hindurin natin na po. Siguro ito nga yung medyo karning agapo di barangay. Kaji ay donation ti barangay pared tapi ya. Kasi problema pa rin noon ng kapkabilan daw. Awang naraman namin natin di paray. Kaya nga ay Madida kami ni kanan awang kanood. bikapso agraw dia. Bahala na tanaw, rapi mamandang pa rin, may beso man. Kaya napakatan tayo ka. Nagparti tayo buryas. Parti tayo buryasa, salamat na tama. Ang baklang di naririt na kaya. Ano yan? Rabbit? Nih, mabisita to ini dardarasan nga talaga niya, right? Maldawan, belum mengapa ini kain. Happy pista! Pista ti purok ya. Pista ti purok tayo. Di Plaza English. Nakakuha ka? Makahalap ka pa kung sa Di Plaza? May isa. Panayawidan pa ka mo. Gusto mo din ng banana Q. Meron din tayo banana Q.
Adobo gaya na kas labuho mo lang nga baboy nga may saya, ayok pat. O na, aray, ano talaga daw, hindi kami na. Hindi na ako. Magkain na. Mama. Masakit at pagpalain mo po lagi, Panginoon, ng purok na ito, Panginoon. At basbasan mo ang bawat isa sa amin. Maraming salamat din, Panginoon, sa pagtitipon po namin ito. Lalong-lalo po sa mga handang narito ngayon, na naway basbasan mo at magbibigay sa amin ng lakas ng aming pangalawan. Ito po ay aming sabot talaga sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Ayun na, may sasawang ngayon, Rice. Happy pista prok. Happy pista ko sa purok ni. Magkatid yung mga Latini. Tayo lulo, Jire. Kan lulo. Boy, agyawit ka damdam pa iya boy. Ay! Pre! Tama ka! Ay, kanat na gamitan. Luyos! Mga tayo apaw. Jay ka lulo. Nila ako, ganyan na. Lulo. Ayan. Lumawat ka daw ka na. Yan! Bulol fight. Mga kapagabi. Tay! Mga kaladay! Madilas kami mga pintan ng gamnagan. Mga kalata tayo, mamot maata na tao Hindi kasi sa aon. Ang tigan di tigdanan ni Oh. Ang kalani mang Bintahan sa baso. Otari na. Ma'am. Taro mga ng tao. Pre, gagawin na pare. Ano pare? Ay, baso. Yung picture na is mine. Kung masuporti ka naman, ayaw na. Gusto yung tatay. Gusto yung koko. Yan pa mo. Gunyok. Kukulang ko sa akin. Nagyak lang sila nito. Tapos, nataman na yung palmito ba? Dua kami. Nataman na yung palmito. Dahil kung kunada kang guys na muna nga simbangaw, tatasamahan siya mo din. Tama ni ka English na eh. Gini. Baka palaran ko lang ang mata. Bamba. Bamba channel. Oh, pare ko si kumpare. Pare. Man ka na Emersa. Lami mo na yung rabbit mo. Sobrate tayo ba? Soft drinks lang. Tuloy mo. Ano kaya yung ay surat? Anak ata, sige. Para may buko. Anak ata ko. Uli! Waduwan tayo, nangal nyo. Ni Ate Meg, pisuran. Ayaw, isa lang. Di suka. Di pa man lang. Wala kasi ako. Nakakot na kayo. Kapag yung ano to. Ano to? Gagan nyo to. Ang problema? Yung hapon di ko ako na ako. Hindi mawan. I-subscribe, like, and share. Yan lang akin. Mga kapitbahay ko ito. Ang kaya namin ngayon, si Rabbit. Ito ang pinaka-special namin dito. Ay, di ba puro? Yata boy. Ayan yung matong talado di pupra ngaya. Igulit mo na boy. Iyawit mo. Tapos wala na ka ng president. Kini ang